Crispy, crispy. Sayang yan.
Crispy binagoongan. That's it, that's it. Wow, bagong look yung rice. Oo naman. Wait lang, mainit. Ipan mo. Crispy. How is it? Crispy. Sarap! Ang sarap ng bagoong. Sa pa, try natin ulit. Mga magbago yung lasa eh. Makapangat. Shelf ito nakakabata. Sarap! Kagat bit. Hmm? I-check. Wow! Sorry. Kagating ko na lang ba oh? Oo, kagatin mo. Bawasan natin ang kain. Crispy! Sarap! Alright. Kain na tayo, dali! Okay. Sarap! Binagoong. Crispy pork binagoong. Look. Bulok. Oh, dami. Wala. Okay, natira pa yung chichirya. Okay. Oh my God! Lahat yan galing sa pork lang. Itago natin yan. Huh? Ano to? Close up, no? Parang chicharon. Ito yung mga taba kanina eh. Look. Big chicharon. Oily. Oh! Lutong! Sa yung kanin.